San Okay, so nandito na naman po tayo sa panibagong rides natin. Sa lugar ng San Fabian, mayroong isang lugar dito na pinabagong discovery lang ng mga tao. Dito sila nagsiswimming, so fit na fit ito para mag-swimming. O kung bakasyon man, ayan, so pwede tayong pumunta dito. Puntahan natin to. Ito ay sa barangay Ambalangang Dalin. So sa lugar na yun, makita natin kung ano ba yung tsura ng lugar. So mabilis lang to kung hanggang gagaling ka ng San Fabian na bayan. Siguro 5 kilometers lang kung gagaling ka doon. Starting point natin sa bahay. So may tatakbon tayong 8 kilometers papunta doon sa may ilog. So ito, pupuntahan natin. Okay, kung manggagaling ka ng ibaba, pupunta ka dito sa may kanan. Okay, tapos papakaliwa. So may 4 kilometers pa tayo tatakbuhin. Okay, so sadyang masikip po yung daan. Kung kayo naka 4 wheels, medyo dahan-dahan lang kayo. Pero kung kayo naka motor, okay lang. May pasikip yung daan, pwede tayo lumusot-lusot. Or kasya pa rin tayo. Makikita mo dito, tanong mo ng La Union pag nandito ka. Pero mamaya pag pumunta tayo, mas may maganda pa. Mas tanaw mo pa yung La Union mamaya. Ganda. So nasa taas na tayo ng bundok. Okay, malapit na tayo. So 1 kilometer na lang. Okay, na dito na tayo sa barangay Ambalangang Dalin. So dito yung school nila. Okay, rides lang tayo ng rides. Okay, tapos na sila nag-swimming. Ay, muntik naman tayo. Mga lasig na tayo mga yun. Okay, tapos turn left. Okay, turn left tayo. So, ayun, lubak-lubak din dito. Akala ko okay na. Pero malapit na tayo. So yung mga nagsuswimming, pag ditong malapit ng summer, pwede kayong pupunta dito sa pupuntahan natin. Wow! Laking bato. Laking bato sa bangga natin. Okay, malapit na tayo. 500 meters na lang. So yung mga bago lang po dito, kailangan nyo magdahan-dahan po na mag-drive. Kasi yung daan po dito lubak-lubak, hindi po maayos. So wag po kayo magmamadali pag babaga po kayo dito.
Ayan, sa lugar na yan. Yan. So may mga nagsuswimming. Yan, may mga cottages. At nagsuswimming. Dito lang to sa barangay ang Balangang Dalin. So part po ng San Fabian. So pag titignan natin, yun ang doon banda is La Union na. So Sisod Pangasinan, tapos sa tabi yung La Union. So banda dito, San Fabian, Imalog Sur, at saka yung iba pa. So ganyan po. Dati yung tubig dyan hanggang dito. So ngayon medyo bumabaw na. So pag summer, pwede nyo siyang puntahan. Pwede kayong maligo doon. Yung kurang kung may bayad yung cottage. So pag titignan nyo, yan. So yung mga tao nagsasaya dyan. Ayos. So okay. So pupunta na tayo sa pinaka final destination natin. Ang 360 overlooking na bundok dito sa San Fabian. So tara, punta na tayo. Okay. Ayun mga bata luminingan. Oh, welcome to... Saan tayo? Dito ba? Dito? Hop! Saan yung daan? Saan tayo pwede dumaan? Papuntang Highlands. Highlands Cafe. Dito? Diretso lang? Ikaw Sure ka dyan? Pero diretso rin ito, no? Mabila Okay, tama. Salamat, bye-bye. Okay, muntik na tayo maligaw. So, ito na lang po yung natin, magtanong na lang tayo. Okay, arangkada. Lakas pa naman to. Oo, lubak-lubak. Pababa na naman. Okay, para ka nag-roller coaster pag dito kayo dumaan. Buti na nakamotor lang tayo. Okay, makikita natin yung bundok na po yun, nasa taas na yun. Yun po yung pupuntahan natin. Aakyatin natin yan. Okay, sa mga pupunta po, sa haba-habang pasensya sa daan. Pero pagdating nyo naman dun sa pinakamataas, mawawala naman yung problema nyo. Mawawala yung mga asar nyo sa daan. Dahil makikita nyo ang ganda ng buong Pangasinan. Okay, so ang gamit pa rin natin sa pag-ride is yung ating Honda Click. Ang ganda. Tapos may mahabang paakyat dito. Bago ka makarating sa pinakatuktok, ito ang pinakamataas na aakyatin mo. Pero kaya naman ng lahat ng motor. Kahit anong klaseng motor, kakayanin ito. Ayun na. Tapos kaliwa, akit ulit. At nandito na tayo
sa paanan ng bundok na yan, oh. At andito na at nakikita nyo yung tanawin dyan sa gilid. Ayan, oh, ang ganda. Boom, palubog na, malapit ng palubog yung araw. Okay, so ito yung aakatin natin sa taas para makakita ng view. So yung bundok na po ito is dinarayo ng mga siklista, motorista, turista. So pumupunta sila dito para masaksiyan yung bagong view ng tatlong bundok na to. So 360 po yan. Makikita po natin yung bayan ng La Union, bayan ng Lingayen at iba pa. So tara, tingnan natin sa taas.